Hello mga kapengkay! Welcome back sa aking channel. So for today's video ay may gagawin tayong challenge. May nag-request kasi sa akin na kung pwede daw ay gagawa ako ng 5 minutes makeup look. So ayan. So for today's video ay gagawin natin yung challenge na yun. So alam naman natin na kapag mga busy person like mga nag-office, mga businesswoman, ganyan. So may mga time na mabilisan yung kanilang pag-makeup. So tulad na lang ng mga tao o yung mga office worker, na mga females, mga employee, mga teachers, ganyan. Lalo na pag umaga, yung may mga hinahabol na time sa umaga. So kailangan mabilisan yung kanilang makeup. So for today's video ay gagawa tayo ng 5 minutes makeup look or challenge para sa mga katulad nila, para sa kanila itong video na ito. So without further ado, just keep on watching. So sana mahabol ko yung goal ko na 5 minutes makeup look, kasi pag ako kasi nag-makeup, matagal kasi ako mag-makeup, minsan mag-abot ng 10 minutes sa pag-makeup lang. So for today's video, so mabilisan ang gagawin natin pag makeup. So ngayon ay kukuha ko ng cellphone ko para mag-set ng timer. Yan. Meron tayong timer para ma-check kung 5 minutes yung ating nagawang makeup or lalampas pa tayo sa 5 minutes. So, magsa-start na tayo in 5 minutes. So, click na yung start. Yan na, nag-start na. So, gagamit ako ng primer. Mary Kay yung gamit ko na primer. So, dito ko lang siya ilalagay sa aking T-zone. Dito. Yan. After nyan, ay magpa-foundation ako. Gagamitin ko ito sa Maybelline Fit Me. So, ang shade niya is 128 warm nude yata ito. So, ilalagay ko lang siya dito. Yan. So, iba-blend ko lang siya. So, kailangan mabilisan ito, kasi 5 minutes lang, di ba? Tingnan natin kung ma-reach natin yung time na 5 minutes or sobra pa tayo ng 5 minutes. Kasi hindi kaya madali mag-makeup na mabilisan. Mahirap yun. Ngayon pa lang, nasa 1 minute na tayo. So, after nyan, ay maglalagay ako ng liquid blush ng O2O. So, ayan siya. Wala ako nito. After nyan, ay magpa-powder ako. Gagamitin ko itong curl line para mag-set ng face. Yan. After nyan, ay magkikilay ako. So, gagamitin ko itong from Avon from Mark. Three minutes na agad. Sa kilay pa lang. Hindi pa tayo natapos. So, ayan. Well, after yan, ay siset ko lang siya ng powder.
Yan. Then, i-brush ko lang siya. Then, mag-curl tayo ng lashes. Mabilisan talaga ito, be. Then, ang gamitin ko is itong Maybelline. Yan. Then, mag-lipstick na tayo. So, ang gamitin ko itong from Avon. Yan. So, 4 minutes na siya. Yan. So, meron pa natin tirang oras. So, pwede pa tayo mag-eyeshadow. Wala ko ng shade. Wala ko ito. Nagay ko lang dito. Hindi na lang at magpa 5 minutes na. Magdagdag lang ako ng blush. Ano ba yan? Blush. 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 Yan. And set. So, times stop. Umabot na tayo ng 5 minutes pero 5 minutes and 8 seconds. So, ito yung nagawa nating look for 5 minutes na mabilisan lang. So, sa tingin nyo, okay ba? So, ang hirap palang gumawa ng makeup na mabilisan lang, no, sa loob lang ng 5 minutes. So, pero ito yung outcome niya. Hindi ko alam kung okay ba yung nagawa kong look. So, ito yung nakayanin kong look for 5 minutes makeup. Yan. Sa tingin nyo, okay ba? So, kung okay, give a thumbs up for this video. Comment down below. Yan, kung nagustuhan nyo tong video na to. So, ayan. Yan yung finish. Nahingal ako. Kapagod pa na mag-makeup na mabilisan na 5 minutes lang. Oh my God. So, ito siya. Ito yung finish look niya. Diba? For sa akin, okay din naman siya. Yan. Hindi lang talaga siya yung as in, yung tawag ito, yung maayos. Alam ko may mga part na hindi maayos yung pagkalagay. Kasi nga mabilisan. Excuse me po. Nakakaloka. Ang gulo-gulo ng gamit ko dito kasi hindi ko na alam anong una kong kukunin. Kung mag-blush ba ako agad. Magpa-powder na. Ang hirap pala, So, ayan. So, yung challenge na yon, accepted yung challenge. At ito, nagawa ko na. Sana ay nagustuhan nyo tong video na to at sana na-enjoy kayo sa video na ito. So, kung na-enjoy kayo, so huwag nyo pong kalimutang mag-thumbs up. I-click nyo po yung thumbs up dyan sa baba. At kung bago ka naman or bagong viewer ka sa aking channel, please subscribe na rin po. Mayroong red button dyan sa baba. Paki-click na rin po yan. At turn on the notification bell down below para naman updated ka sa aking bagong videos. At kung meron kayong gustong suggestion, comment, or gusto nyo ipagawa sa akin sa aking next video, makeup tutorials, or ano pa man dyan. So, comment nyo lang dyan sa baba. So, I'll try my best na gawin yan sa abot ng aking makakaya. So, yan lamang for today, guys. At sana na-enjoy kayo. So, see you again sa aking bagong video. See you again sa aking next video. Bye!